Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Lunes, petsa 13 na kan bulan kan Septyembre, taong 2021. Kami liwatan sa inyong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, ang mga Salvador kan Bicolandia. Mga tugang masiram na hapon ako mampuan sa indong lingkod, Joshua Martinez, ang sa indong Mr. Siram. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, ora ora mismo. mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7, Radyo Ragon Legazpi, as in 88.7, Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Uy, siyempre, live na live kita sa Facebook page kan mga minasunod. Natural, Aksyon ko Sander, Aksyon ko Online TV, Ako Bicol Party List. Sa Facebook page mismo, kan sa tuyang padabang congressman, Congressman Zaldico, kan Ako Bicol Party List. Kaya pwede ka mong magpa-shoutout, pwede ka mong mag-comments, pwede ka mong magpaabot kan sa inyong mga reaksyon online. Ayan mga kaaksyon, Lunes ngunyan partner. Monday, Punang yehey! tatulos. Lunes na Lunes. Primerong aldaw kan si Mana. Ara mo partner. Aram mo ang pag Lunes kamautan kaning partner, programa. pag Lunes partner gusto ko, Ayan. Lunes! Lunes. Dapat permit Buhay na ka. buhay. Buhay, energetic. Yes. As in, syempre partner, ang kamautan ni Congressman Zaldico na makatabang sa satuyang kapwa Bicolano. Siyempre po na naman kan sarong simana na naman na pagtaunin ayuda, pagpaugma sa mga kababayan ta, pag-alalay sa mga estudyanteng Bicolano, and sa gabos na mga taong nagdudulok digdi po sa tabang ora mismo. Aron kan kamautan ni Congressman Zaldico na ini pong programang ini makapaglingkod sa mga kapwa Bicolano. Ayan mga kaaksyon, punang tatulos partner ang pagtabang Oy, asin pero- tawan tanin pag-asa. Romdomon mo partner, may kwan sa tuyang ngunyan, pagiromdom, bawal ngunyan magduko. Bawal magduko, isipon mo partner, igwa ka digdinin, wala tuonin dagom. Yan. Pag ikaw Ah. buminiko, Matutusok ka. matutusok ka. Sige. Kaya mga kaaksyon, siyempre man, sa mga nagdadalan dyan, as in nagdadangog, kung gusto niyo manggana nin kwarta, may manggagana ko niya nin 1,000 pesos. Ipadarasan na sa inyong mga komento, reaksyon,
dyan sa Samuyang live episode. Alright, partner? Sige. Kung nang tatulos ang pagtabang, makakasabay tango niya na pagkahapon, ang mag-agom na si Sir, si Ma'am Lydia de los Reyes, and siyempre, ang sa iyang agom na si Alejandro de los Reyes. Maray na pagkahapon, tabi. Ang pangaran Sir, nila ma'am. partner, garo huna mo pang teleserye. Lydia. So mga telenovela sa Mexico. Yan. Alejandro, Lydia. Uh-huh. Yung mga paguna mo mga kasabay kan Marimar, mga arong kan eh. Ano pa? Jose- Maria Mercedes. Joselito. Ya, bako man. Jose Fernando. Arong ka. Pwede eh. Nico Franco. Remedios. Kasabayan naman sa apelido. Alright, pwede na partner. Pwede. Yan. Maray na pagkahapon, tabi isa sa indong mag-agom na Sir Alejandro and Ma'am Lydia. Sir, digdi ka mo tabi kiling sa Samuya. Opo. Magayon man kami. Magayon, gwapo. Opo. Ayan. Primero tabi, Manoy Alejandro, kumusta man ang love life nindo ni Manay Lydia? Minsan na lang po. Ano? Ang minsan na yan, love life? Or suminsan na sana talagang tinatao mo ang sa imong kakawang lupa? Ayaw na. Ayaw. Aram mo, Manoy Alejandro, makaskas ang dalagan kan utak mo. Para pigapot ko sa imo ang love life. Ang simbag mo, minsan na sana. Paano partner? Ang sabi niya, ikada ang kaulay niya. Sa bagay. Sa Sa bagay. depende dahil ito kung sisa ang kaulay. Pag ako man ang kauron mo, dapat aram mo na. Yan, Ang simbag mo. Mr. Siram. Yes. Sabi ni Sir Alejandro, kumusta tabi ang pagmating mo niyan? Ito po, may masakit pa po rin po yung Ay, tiyan. Tagalog pala tayo eh. O Tagalog pa lang Sige. tayo. Oo. Ano bang karamdaman nyo, Manong Alejandro? Ay, ano po daw ako dito sa may atay, tapos sa Sa atay. Bakit Ito medyo ka. may dugo po ang ano nyo? inisinitiskan po ako kanina sa BRTTH. opo. So in-examine ho yung inyong mga dugo. at Wala kung pa po ano-ano yung, wala pa to abito so resulta. Ilang taon na ho kayo, Mang Alejandro? 53 po. 53 years 53 years old. old. Ano bang hanap buhay mo, Mang Alejandro? Ako po yung nagtitindang trapo duman sa may labas kang BRTTH. Yung doon sa papuntang Daraga. Opo. Pag titigil yung jeep, bibintahan mo yung trapong bilog. Opo. Ano? Pang muna Opo, sa opo. ano, sa jeep. Magkano man po ang benta mo noon? 2 piso lang po isa. Murang-mura. Pero ngayon, alam ko 5 pesos na. Hindi, alam mo partner, yan ang patunay na pag gusto mong magtrabaho, kahit sa trapo may pera. May pera sa trapo. Paano po ang ano nyo? Binibili nyo din po yung trapo? Binibili ko rin Magkano po naman po ang kinikita nyo, Mang Alejandro, sa pagtitinda ng trapo? Kasi kung magandang kita dyan, hindi na ako magpo-program, magtitinda na lang Magtitinda ako. na lang kami. Sama ng mo ako, trapo, partner. oo. Oo. Sige po, dyan na po ako. Yan! Ayos! Sige! Palit! Dito Magkano kayong kinikita? dalawa, dito kayong Magkano dalawa. ang kinikita, Mang Alejandro? Mga 200 po, 250. Ay, okay na. Kaysa naman maghapon kang nakatingala at wala kang napapala. Pero mababa pa Okay rin, naman. partner. Pwede na rin. Ilan yung anak nyo, Tay? 3 po. Lahat pa po nag-aaral. Pwede na rin yan, May partner. mga Yung asawa na 200. po. May mga asawa na. Ilan ho anak ninyong nagawa ni 3. Aling Lydia? 3. Maluya po, 3 lang. 3 lang. Maluya. Si Say Maluya. Si Mrs. o ikaw? Ako. Ikaw pala. Oh. So, ngayon pong meron kang nararamdaman, paano yung pagbuhay-buhay? Minsan na lang po nangungutang, humihingi po ng tulong sa mga kamag-anak. Mhm. Pero tayo, ngayon kahit may karamdaman kayo, ay nagtitinda pa din. Opo. Pagka po medyo talagang pangmati kayo, minauli na Amin po na ako. uli ka na. Oo. Ano ang findings ng doktor po, tatay? Sabi, may daw po ako sa atay o kaya sa blood ladder. Ayan. Napapaiyak si... Kaya po ako tanganing maaraman po. magpa-check. Siguro kausapin natin partner si Aling Lydia. Napapaiyak si Nanay Oo. Lydia. Pakibigay Pakibigay po yung po yung mikropono. Baka po lalong umiyak. Oo. Manay. Manay. Marinal daw po. Magandang hapon po Ay, sa Tagalog din pala. Magandang hapon po. Bakit po Tagalog kayo, nanay? Saan po talaga kayo galing originally? ang magulang ko po taga Prito Diaz, Sorsogon. Taga Sorsogon. Opo. Bicolano. Oo. Siya po taga Taytay Rizal. taga Kaya Taytay na nag-uusap kayo Tagalog talaga. Oo. May Aling bigay Lydia, po. napansin ko napapaiyak kayo nung binabanggit ni Manong na minsan nasasaktan siya kaya umuwi na lang siya sa pagtitinda. Bakit ho? Gaano kahirap? Mahirap po para sa amin kasi po yung pamumuhay po namin dito sa Bicol. Hindi naman po talaga yung marangya po kasi po nagparatinda lang po siya ng trapo. Ako naman po, namamalansya lang po ako sa amo ko. Oo.
Pero suramdam nyo ngayon yung bigat ng pang-araw-araw na pangangailangan. Yun po. Tapos merong pang pangangailangan sa Kumbaga, medical. di bali nang nagtitios Pero partner dahil lang pigmamati. yung mga anak ninyo hindi naman na humihingi sa inyo, may kanya-kanya na silang Yun buhay. po. May kanya-kanya na po kasi silang pamilya kaya Pero nakakatulong din ba sila sa inyo paminsan-minsan o medyo hirap din? mahirap din po kasi pare-parehas po kami mga nangungupahan lang ng bahay. Ay, talagang mahirap ang buhay. Oo. Opo. So- So, ikaw po, nanay, tinutulungan mo si tatay sa pamamagitan ng pamamalansya. Opo, Ilan naman po ang mamamalansya. kita? Anong namamlan siya? Basta po pag linggo po, minsan 400, minsan po 500. Pag marami po yung plancha, 500 po binibigay ng So, amo kumbaga, ko. So, Expert lingguhan ka na. lang, lingguhan. Expert ka na, Nanay Lilia, sa pagplansya. Opo. O hindi ka na nakakasunog ng damit. Hindi na po. Opo. Oo. Ngayon po, Nanay Lilia, kasi kung minsan wala siyang kita, minsan nakakapagtinda siya. Yung pagplansya mo naman, hindi naman araw-araw. Lingguhan. So, paano yun? Nabanggit na nangungutang na lang kayo minsan. Yun po. Gaano po kahirap yung ganong sitwasyon na Mahirap po kasi minsan po pag walang kita, hindi po kami makakabayad ng utang namin. so yung Pero nakakakain naman po kayo ng 3 Yun po. beses sa isang Opo, araw. kasi Upo ka ng dalawa bahay, lang po partner, kami mahirap nag- yun eh. Pag Mahirap. nag-upo pa ka ng bahay, ilaw, tubig. Tapos sinamahan pa ng karamdaman. Ano po yun, nanay, yung takot nyo para kay tatay? Kasi po dun po sa ultrasound, nakitaan po siya ng may bukol daw po yung liver niya. Tapos pinaano po ulit kami ng CT scan naman po. Mm. Siyempre, hindi ko po namin alam kung ano pong magiging resulta po nung CT scan niya, kung ano yun. So talagang sinasamahan mo siya sa kada ganung kalaki ang yung pagmamahal na Lidia sa kay Mang Alejandro. Nanay, naandito po kayo. Ano po yung pangangailangan or ano po yung kahilingan niyo Nakikinig po si Nakikinig Congressman si Congressman Saldi, si Congressman Congressman Garnier. Pido ng Ako Bicol. Yung iba po kasi niyang gamot, hindi po nga, ni isa po wala po kami nabili kasi po halagang 14,000 po yung dalawang klase po ng gamot. Ginawa ko po, puro herbal lang po pinapainom ko sa kanya. Hanggang ngayon. Kaya ka naiiyak. Pero kanina. nabanggit niyo po, nanay, galing po kayo ngayon sa ospital. Opo. Opo. Sino po yung tumulong po sa inyo para saan po galing yung pagpapa-CT scan, yung pagkuha ng dugo, ano pong laboratory? Para po si Madam LB po ang Ma'am nagtabang LB, si po. Dan yung partner. ng Ako Bicol. So, ibig sabihin, natulungan na po kayo ng Ako Bicol. Inalalayan kayo ng Ako Inalalayan Bicol. po Inalalayan kayo. po ako. So, kumusta po, nanay? Ano po yung feeling na... Hindi man masungit yung Manay LB na yun. Hindi po Ano po mabait yung feeling, nanay, na yung mga unang gamutan, unang ang laboratory ay naibigay po sa inyo ng Ako Bicol? Pasalamat po kami kasi wala po kami binayaran. Parang ang binili ko lang po yung tubo po na ginamit po niya kanina. Opo. The rest po ay sinagot po ng Ako Bicol. Okay po. So ngayon po, nanay, ang kahilingan nyo po, etong mga susunod pong araw na gamot at maintenance po ni Sir. O, kasi herbal pa lang partner ng nagpapainom. Wala pang nabibili si Manang Lidia na gamot. Opo. Naandyan po si Congressman Saldi at Kong Pido. Ano po ang nais yung iparating kay Congressman Saldet Kong Pido? Naghahagat po ako ng tabang po na kung pwede po ako makaano po ng medical assistance po ni Agum. Tsaka po, kung pwede po yung pang-araw-araw din namin, kahit konti lang po pamumuhay namin. May sinasabi si Sir. Ikaw po, Sir Alejandro, ano po ang masasabi niyo po? May dagdag ka pong kahilingan? Ayan po yung ano. Doon po sa kapitbahay namin, kay Kong, kabarangay namin, sana po matulungan niyo po ako. Ayan, si Congressman Pido, ayan, nakapitbahay niyo. Opo. Okay. So partner, nakarating na po kay Congressman Saldi at kay Congressman Pido ang kahilingan nyo. Kasi binigyan na po kayo ng pangpagamot, Saka ang maganda doon pala, X-ray partner. yung palang nagngangalang Manang LB, hindi pala yung suplada, mabait pala.
sa tuyang programa, Oy. that power interruption is brought Dave. to you by NGCP. Bako lang, yan ang patunay partner na Pasko na naman, ukay tuli ng araw. Siyempre kumukuti-kutita, Kumukuti-kutita. Tama rin. patay sindi ang mga. Una ako sa bugtong lang ang may patay sindi. Kaya eksakto hindi lang pala tayo dito. Nag-text din sa akin Nag-ulok partner si Sir Alejandro. Nag-text din sa akin yung aking super love eh. Duman Brown din. out. That power interruption is brought to you by APEC. Malamang. Kasi kung digdi, NGCP partner. Kasabay pala Nadirekta doon. kita. Di kung pati sa luwas partner, APEC. Mabuti na lang. Apik na naman. Apektado. Abangan mga kaibigan, mga kababayan, ang magiging tagapagtanggol ng mga naaping konsumidores. Yan ay si Super Pido! Tan-tadadan! Balik kita partner Ay, sa sige. tuyang kaistoryan ko niya na pagkahapon. Tatay Alejandro at Nanay Lydia. Istorya ni Nanay Lydia partner. Ngunyan, ali pa lang sinda sa BRTTH. Natabangan sinda kan ako Bicol. Ngunyan naman, dahil an sa indong kagadan pa, an sa indong piga problema nakaabot pa. na partner? Oo, Nakaabot nag-reply na kay na partner si Congressman Kong Saldi. Pido, si Congressman Saldi. Nasagot na nindaan sa imong pagpapabulong tatay sa laogan BRTTH. Teka muna, namumulima si Manoy Alejandro. Nata. Malakdown da so BRTT sa Pizza 16. Ah. Ang gibuon mo Manoy Alejandro, bago mag-Pizza 16, lumaog ka na. Yan. Tapos dumang ka sana. Dumang ka na magpa-lockdown sa laog. Dumang ka Hindi ka sana. problema. Kasi pag inabot ka ng lockdown, anong pirang aldaw nagpula-lockdown ng BRTT? Dahil tayo na ram partner. Hanggat day binababa ang... Siyempre, pag day dahil ka ilit. nakalaog sa BRTT, bago mag-Pizza 16, di na sa luwas ka. Di ka pwedeng lumaog. Di dapat ngunyan pa sana mga pirang aldaw, lumuog ka na bago Pizza mag-lockdown. 13 na ngunyan. 14, 15, dapat sa Miraculis, makalaog ka. Tak! Ayan! Dahil, Dumang ka na ma-lockdown. kidding aside tabi, tatay and nanay Lydia, dahil natabi ka mo da ang magpara-problema, taan pagpapabulong ni tatay Alejandro, sagot na BRTTH. kan ako Bicol Party List. Anong masasabi mo, Manoy Alejandro? Maraming salamat po. Nabuhayan Kay ka tatay Congressman Alejandro. Saldico and Congressman Nawaran David. ka kan sa imong kahandalan. Ayan. Maraming salamat kong. Ayan. Maliban dyan. Maliban dyan. Dahil day ka nakatindang ngunyang kitrapo. Si Manay Lydia day nakapablansa. nakaplansya. Natural day ka mong pangbakal ngunyang kikonsumo. Tanapindyente. May padara pa si Congressman Saldico. Yan. Pasok. Ay, hindi na si Princess pala. Jamie. Yan, si Binibining Jamie. Ayan. Ayan. Ay, tatay, pagkain nyo po. Uy. Maraming salamat po. May tubig pa. Kailangan nyo ito, tatay, malinis na tubig. Kumusta ang tubig dyan sa inyo? Bumibili lang din po Ay, kami ng ano. bumibili din kayo. Bumibili din Hindi kayo talaga ng masaling ano. gripo. Hindi po. Madumi talaga yung gripo, no? May Talagang kasama po. magagamit nyo po ito. Talagang hindi maasahan, partner, ang tubig Anong sa masasabi Legazpi. mo, napangiti ka Manay Lydia na kahit hindi ka nakapamlansa ngayon, maliban sa sagot na ni Congressman Ang Saldico ng Ako pinaka-importante Bicol, kasi na yung pagpapagamot, kalusugan ni tatay. Di ba? ay may, Sinagot na ng may Ako meron Bicol. pang pangonsumo. Anong masasabi mo? Maraming pong salamat. Malaking tulong na po sa amin to. Ayun. Ayan. Okay? So yan wag po kayong mawawalan ng pag-asa. Basta yaw ng Ako Bicol At Party syempre, List. huwag niyo Katabang kalimutan, nakasurog pa yan. kahit tinutulungan na tayo ni Congressman Saldi, ni Congressman Pino ng Ako Bicol, lumapit tayo sa pong may kapal. Yun po. Manalangin tayo. Mga tugang, sa samuyang pagbabalik. Makakasabay ta partner an tagapagtaram. Kasabay ta Kan- partner an Kandeped. yes. And syempre, at yan, may manggagana ng tablet, may manggagana manitas. Sa pagbabalik yan, kang tabang! Ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personally
aktibidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldi Cook, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklalang po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na kamang kamo digdi pagtanom kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kayo. Puun kaidto sa Gudgunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo, partner. Oh! Maray na pagkapon muna kita sa tuyang mga parantabay Oy, over live sige. Facebook. Igwa kita ngunyanin 1,460 viewers. Mas kinaputol. Mas kinaputol darakan pastijong apek. Ay, sige. Ay partner, Oh. espresyalan sa tuyang bisita ngunya na pagkahapon gikan partner sa Department of Education Bicol. Siya partner ang Project Development Officer. Dahil iba partner, ang Poging. Gusto mo sabihin kontraktor ini? Bako man. Project eh. Ikaw man, Development. partner. Project, perme, siyempre, para sa edukasyon. Una ko sa mga nagpapagibukan mga school building kan. Depende. Nagiulog partner. Ano sa tuyang bisita mo yan na pagkahapon mga ka-aksyon, dahil iba kundi si Mr. Kevin Arroco. Maray na pagkahapon tabi, padi. Hello po, Ma'am Rems. Good afternoon. Sir Joshua, good afternoon.
And good afternoon po sa gabos sa mga viewers nindo online. Magayon ninin sa indong programa. Ayan. Top rated talaga ini pag-arog kayo ng Oy, oras. salamat Grabe ang Pade. tagahanga kan sa imong madihon eh. Ikaw man tabi sa kuya man napadihon. Bako lang kita sa online kundi dadadangog kita sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi as in 88.7 Radyo Oragon Beraca Tanduanes. Mr. Kevin, digdi kita sa ngunya na pagkaal daw first day of classes. So kumusta tabi? Kaya palang pag-agi ko subago sa may May dapdap. traffic na partner. Bako, sa may dapdap subago, may mga tukawan duman sa covered court. Naga-distribute ki module sa mga teacher. First day of classes. First day of classes. Kapit sa 13. Correct. Kaya mahagad na ning balon sa imong mga matitibay na mga Teacher. Bako, grabe mas po teacher mo agad sa imong balon. Una ko sa mga teacher. Sa imong iho. Ade, manta, kuwan siya online. Online. Mas kaya online magayaw ng Daddy. Yaw na duman sa refrigerator. Ayaw, nakaprepare mabukas na sana. mabukas na. Ayan. Kumusta pa din tabi ang turnout kan first day of classes? Sa indo tabing assessment. Sa first day of classes, Sir Joshua and Ma'am Rems, kita na ugma dahil naabot ta itong si at least 97 or 98% kan target enrollees ta for this year. So igwa kita kipig welcome na nasa 1.5 million na mga estudyante, and that is for Bicol region alone. 1.5 million. 1.5 million. High school and elementary. From kinder to Kinder to high school. senior high Senior school. Senior Yeah. high school. So kumusta man tabi sa first day? Kumusta sa enrollment rate? Tama lang ba naabot sa target or kulang pa din sa expected? Well, 98% ini as compared to Okay. last year. Okay na. okay And na. we are expecting na madagdag pa ini, magkakaigwaning additional pa o madadagdagan pa ang figures na ini, considering na igwa pa kita ibang mga enrollment data na di pa nakakaabot, nakakalaog duman sa samuyang system. So, Pero dahil first day of classes ngunyan, Sir Kibs, gustong sabihon, ready ang gabos na mga teachers and eskwelahan pampubliko sa bilog na Bicol. yes po, opo. In fact, bago pa mag So abot wala kita ining nin kanta. siguro rason na ay di ngayon nakasabay ining probinsyang ini. Talagang gabos ngunyan. Yes po, opo. Oo. Simultaneous. Sabay-sabay po ang Dati partner, arog ka ini, pag first day of classes, may coverage kita sa radyo. Kumusta ang tangaya dyan sa kwan, kumusta ang first day of classes. Correct. Kaya ngunyan- Tapos siyempre, nagkaka-traffic, yaon sa mga magurang, ngunyan dahi, no? Nagtutuman man partner para magkuan ng mga Pero bakong surusuan, arog ka Correct. dati. Pero tabi, Sir Kevin, ano ang sunaging sistema kang enrollment kan mga magurang para sa indang mga ati siring man sa mga aking tatauna? Paano yan? Nagkakaigwa ba ganing GC at mga magurang o aki para duman sinisenso link? Ano po ang sistema ngunyan? Ngunyan nga ni, mas komportable ang pagpapa-enroll. Unlike yung traditional, madumang ka sa eskwelahan, mapila ka, makikisusuan ka, para lang ma-include sa official list kang enrollees o aki. Right now, piggibot ang mas madali or ginibok ang DepEd na mas madali, mas convenient itong enrollment. Also, to protect our kids and our teachers naman sa possible exposure. No? Ang ginibot ang niya, nag-impose kita or nag-adapt kita kan remote learning. So, ang enrollment ko niyan, i-text mo lang sa pangaran mo kay teacher, ma-chat ka lang through messenger o mag-email. Pag nakaabot yung kay teacher, automatic So, enroll mas agad. convenient gunyan Mas partner madali, sa mga mas magurang madali. partner. Kevin, sa mga magurang. Sa iling mo, kung bumalik man kita sa dati sa traditional partner na sistema ka ito, buda, ikumpara mo ngunyan, mas sa iling mo, mas nakaka-adapt na ba sa mga parents and teachers sa arog kaning sistema? Well, kung alimbawa, i-adapt ining arog kaning remote enrollment, kung ikaso na magbalik kita sa normal, Yun na ba magayon. ang ibig sasabing nyo normal? New normal. So, ining nyo normal na ini partner, ba't maging permanent normal na? Pero dahil man, mas gusto mang giraray talaga kan kwa na magbalik so face to face. Magabot kan all daw. Iyo po. Iba Pagabot mang sa giraray. Maski ako teaching. partner bilang magurang gusto kong magbalik so face to face. Iba man eh. Iba talaga. Kasi considering na may mga magurang na busy sa pagtrabaho and man talaga hands-on sa pagtutukdo. Iliw mo. Ngunya na naka-online so aki kong grade 1. Ang klase niya lang Martes, Miyerkules. So Lunes niya, so Huwebes niya, Biyernes. Modular.
Ay, dahil, Dahil ano lang? talaga, basta ang klase niya sa online, Martes, So, Miyerkules. Sir Kevin- Sipon mo, mas dakul na aldaw ang dahil siyang gigibuhon. Bakante. Oo. Kaya mas gusto mo talaga. So, nasa school, so At ate. least, ma-enjoy baga na iatod mo, sundon mo. Sir Kevin, May ngunyan balon. tabi na padagos paan, nasa irarong pakita kan pandemya, kumusta ang vaccination rate sa mga Teacher. teaching and non-teaching staff kang Department of Education? Oo, pag-abot naman sa vaccination po, we are happy to announce na igwa naman kita mga nagkapira mga teachers na sinamantala ito bagang so pag-a-adjust kan prioritization kan mga teachers Di ba dati kaya nasa medyo horodyan kita ngunyan parang- sugo ni presidente na dapat ibugtak sa priority list ang mga teachers dahil nga ni kang blended learning, so pigko-considerar kitang frontline, and because of that order dakol na mga teachers na ang nagpabarakuna. And maging nga ni kami, mga non-teaching personnel, ako fully vaccinated na. Ang regional director may, assistant regional director may, fully vaccinated. And dakol na kita ki mga pag-iriba man na nabakunahan. And that's good. Magayonon po itong oportunidad na ipigtao sa mga. Pero kamo tabi, Sir Kib, sa DepEd, so mga teacher, ano sa pagtansya nindoan kuan kan mga teacher? Mas gusto manggiral kan mga teacher na magbalik kita duman sa dati? Face to face? Well, data po kaya talaga maininigar ang anini. So sabi nga ni kagayunan kan sistema during the traditional face-to-face, talagang napakalayo kung ikukumpara mo ngunyan. Pero dahil nga ni sa pandemic, data man pa pwedeng ibugtak sa risk ang teachers ang parents, and even our students. So kaya pigbabalanse. Pero kung magkaigwa na herd immunity, Magkaigwa ng herd immunity, siguro kung maging maayos nag-angabos, pag nahiling ta na nag-normalize na, nagbaba na ang kaso, pwedeng mag-resume na kita kaya. nag-iulog ako niyang partner, maski sa recess, ang recess ngunyan online na rin. Oo, syempre may dikit lang yung Ma-break time. break time. Mapairilingan na duman sa Pa-turn sa off lang internet. muna ngayon sa indong Anong mga pattern mikropono. off? Classmate, ito yung kain ko ngayon. So classmate man, ito man sa akin. Dapat bakuharo ko ta ka kayan ta nagkakaigwa matindi ni mo comparison, pero diskarte man yan kan mga nagkakaperang Ah. lista. Pero ikatabi, Sir Kevin, kung ika nga hapoton sa imo personal mong kagustuhan, mabalik kita sa face to face. Well, kung okay na po ang sitwasyon, iyo man po yung pigsasabi, bako lang ako, bako lang Ika, as sa mga parent, director. kasi gwa ka ning aking mga estudyante din, anong kagustuhan mo as parent? Oo, sangon yan po, kaya we have to consider ining, Basta pag okay na. Pag okay na, man. okay man. Okay? Ikaw, Kasi, partner, ano? anong gusto mo? Pag Ako okay. talaga, partner, okay ako sa face-to-face. Aside kang, ang mga aki talagang nakakaukod sa laog kan classroom, so camaraderie, so pakikipag, sa mga extracurricular activities, yaon, di ba, ang mga kita tao. Balikan ko lang sa first day of classes. Wala man kamong na-receive po ngunya na aldaw ng mga reklamo. Ali sa malaylay na mga lugar. Reklamo sa eskwelahan, reklamo sa teacher, o reklamo kan mga teacher. So far, maaman po tabi, Sir Joshua. Igo kami kiuplan balik eskwela na i-lunch me since last week. Ang purpose kay ni, mag-receive ki mga complaints, concerns, and inquiries. So far, ang mga na-receive may mga concerns, so mga usual enrollment concerns. Paano ngayon pagpa-enroll kang kinder? Ano ngayon, Ayan. sa inyo So, kami mapa-enroll? mga queries. Mga normal na madali man sa nang na tawanan ng action. In terms of brigada eskwela tabi, sir, siyempre nagdo-donate so may mga magurang nagdo-donate, ang iba GCash. So Iyo. kumusta po ang kaninindo? Sa Brigada Eskwela, naugma man kita dahil ta maski nga ni pandemic, so mga regular partners ta, so mga education partners ta, constantly ako magiraray sa pagtabang. Pero iba na kaya ang yan Unlike before na dati pag Brigada Eskwela, maayos kan classroom, di ba, mapintura. Ngunyan iba ang Brigada Eskwela may bago may man so style dahil nga ito may pandemic, ngunyan ang focus may nakatuon duman sa pag-generate ng resources para sa mga anti-COVID kits like face mask, face shields, alcohol. Okay. Ayun. So bilang kawani kang Department of Education, ano ang mga measures ning para digdio sa nagpapadagos ang pandemya in COVID-19, at least para sa mga kaaraman man kan mga maestra, mga magurang, ano ang padagos sabing ginigibot abing measures kan Department of Education? Ngunyan para maprotehiran po ang mga teachers, mga magurang dan mga estudyante, padagos mi po pigadaptar ining sa tuyang blended learning. Remote learning pa manggiraray kita ngunyan, no? Sa iraram kan remote learning, igugit iba't ibang mga modalities, kung sain maasigurar
na harayo sa exposure or possible exposure ang mga aki, ano. We have the modular distance learning, igwagita ki online, and then TV and radio based. Hindi na ito luma sa mga kababayan natin dahil the same modality po ang i-adaptar ta kanso inadaptar ta last school year. Ayun. Kaya magayon po ini. Oo. Ihabol ta, partner. Sige. Kung ano ang update tabi, Sir Kevin, sa limited face-to-face. Sa limited face-to-face, siring po kan binanggit ko sa bago, nagahalat po kita kan approval ni Presidente. Ninhulit siya po an solamente may otoridad na masabi kung go na ba o dai. So right now, we have the proposal na may backup man po dyan ang LG and then the Department of Health. Kapag sinabi ni Presidente na okay na, we will implement it. No? Pero dahil ngunyan taday pa man sa any order or instruction, padagos lang po kami naka-standby or on standby lang po ang mga pag-iribata sa DepEd. Okay, partner, may habol katabing Tay, ma'am, kaputan. siguro ano ang pangapudan mo na lang, Sir Kim, sa mga teachers, sa Parents, and mga students ngunya na nagbuo na ang klase? Opo, sa ngunyan, enot po gusto kong pasalamatan an sa to yung mga teachers, no? Grabe ang preparasyon na pinagibok ang teachers, ano? Antes kita makaabot digdi sa special day na ini, which is the opening of classes. So, kita na ugma, no? Dahil ta sa ibong kan mga challenges, yaon so commitment and dedication kan sa to yung mga teachers as well as sa mga pag-iribata sa DepEd region and DepEd division. Sa mga magurang naman and sa mga estudyante, kita minaapilar na habi nga diit na kwan lang, diit na pagsabot lang, no? Tsaga-tsagaan ta mo na ini, no? Dahil taaram-taman may pandemic, di ta pa pwedeng ibugtak sa risk kan sa tuya mga kaakian. Mas okay na ini, sabi nga ni Secretary Subago, mas okay na naigugitangon yan ki remote learning kaysa sa DAE. Kung imagine, kung last year dahil kita nag-continue kan pagklase, 1 year na dahil kigigibuhon so aki. So, mas mawawaran sindanin interes sa pagklase. Kumbaga, mas maray na ining igwang araw kayo daw, pero paano day naputol? Yes. Isipon na lang ninda, pag-eskwela ka igwas ng ninda aki. ning alawig na bakasyon at the same time, nag-aadal. Tanganing sumanga aki din, nag-iisip, mo rin ba kita mama or papa, mabalik sa eskwelahan, maghihilingan pa ba kami kan mga kaklase? Kaya May mga kahaputan na ron kaya. Ano daw ngaya kung day nangaya ta pandemic, ay day pwede. Dapat pa eskwelahon mo na mo tangarig nag-okay na, at least nakatpuya na siya. Dire-diretso. Ang dire-diretso. mga aki din na pending sa indang pagklase. Sir Kevin Arroco, kang Department of Education, maraming salamat sa imong panahon as in oras. Siring man, ipaabot mo tabihan sa mga pasasalamat kay Director Gilbert Sadsad. Thank you very much Ma'am Rems and Sir Joshua sa oportunidad. Salamat sa once again, good pagbisita. afternoon po. Ayan mga ka-aksyon, si Sir Kevin Arroco, ang Project Development Officer kang Department of Education, Bicol. Sa samuyang pagbabalik, mapauran na kita ng tablet, may manggagana maningkas, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang oran mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga James, sa mga nailin, mas lalo kami maigos, mamatawag ako sa tubig na ma-realizar, mamatawag ang itulan para po maikot we want to focus po and we po aluminang vision.
ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan, ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaagdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Partner, biltada kita. Oy, nagpapabati muna, partner. And mga para-tricycle partners, may parte kan Albay Astrodome. Yan. Kumusta ka mo dyan? Partner, may nagsabog pa lang sa mong transformer. Uy, ang sabi digdi, NGCP. Inan NGCP. problema pag-araw kan pag transformer pati partner. Aloy-haloy. Aloy-haloy yan. Hapon ni ng Remy pabati man at Saliero family Buda Golondrina kan Maroroy Daraga Albay. Salamat. Sige, inan sa tuyang saro sa mga masugid na tagapag-antabay. Antabay. Partner ko niya na pagkahapon makakasabay taan sa tuyang tablet winner kana kaaging episode siya si Aldrin Revilla. Tama? Ano mo si Bong Revilla? Tama po. Tama mo? Dahil mo po, tito ko lang. Adi joke lang po. Si Ramon. Lolo ko na po yun sa tuhod. May agimat ka man? Wala po, nagluluwas ng pagbanggi. Nagluluwas pagbangge, ang Iyo agimat po. mo. Anong agimat yan? Pwede ka po mag-apply sa kilana, tapos maglayog ka na. Ay, talagang matindi. Taga saan kasi Kuhor? Kapis? Tagalibon po ako. Libon. Tagalibon. Ano man, uso man duman ang raplasan, tapos minalayog na. Tataw ka man magbudots? Tatao man po. Sige, sampul daw. Praktisado Sampuli man. daw kami. Sampul daw. Budots. Dapat po, igwaki music. Sige, Dapat may music. Dapat may music. Yan. Okay. Nag-request si nag-request. Aldrin, mabudot siya provided na may May music. music. Alright. Sige, di. Music, maestro. Ala. Baba, Diyan ka. baba. Magbaba ka. Sige. Tabo Sige. niya nakatuka. Ay, di Okay. tanadadangog. Music, please. Ayan, ala yan. Music, please. Yan. Yan. Ay, talaga. Talaga.
pa, sige pa, sige pa. Dahil pa. Ikot, ikot. Isa ka ngang ganap na Rebilla. Yan! Oo nga pala. Tatang Rebilla. Pigtuturuan po ako ni Ramon Bong Magbudo. Isa kang tunay na Rebilla. Tigtuturan ka talaga? Iyo po, pag marunong Sabado ka Domingo. magbunot, Pag isa kang Sabado, tunay na Domingo, Rebilla. nag-iilingan ka mo. Daiman po. Tayo ko man kaano-ano. Yan! At least nagkaigwa kita ng dit na kaugmahan. Ano? Iyo po. Pero Tama raw. talagang nagbabayli ka? Medyo po, pero bako man masyadong Pero ang taong ka na pala, Aldrin? 22 po. May bata na? Wara po. Nata ito. Nata. Saka na munaan pag pwede na. Nata mo niya na. Taday pwede, nata day pwede. Igwa po baga kaya kitang mga piga-apot na priorities. Yan. What are those So, priorities in life? Siyempre Bakong po. prioridad sa imo ang babayi. Ay, baka man po sa arogaan, pero sa mga arog pong edad mi na nagkakralasi pa, dapat po, mauna muna ang pagklase. Unless Sana po, all. unless po, kayang pagsabayon ang duwang bagay. Ayan. Sana all, partner. So ika, sa iling mo, dahil mo kayang pagsabayon. Kaya po, pero mas... Maray na sulo. Iyon na po. Ano sabi mo, partner? Sana all. Ikakaya mo man katong Dayman, kung saan nagabus ng mga nag-i-eskwela, arugan ng rason na priority muna ang pagkuhan. Correct. Iba-iba man kaya talaga, partner. Yung Pero problema, siya, ang problema, partner, kung pigdadayo ng biyo kan mga babae. garuso ano yan, partner. Bistado ko. Yung nga ni eh. Iba kasi ang dating nun, partner. Ha? May pinagmanahan. Tama? May Oo. Oh, ipigdadayo. Si Nico, pigdadayo. Apat. Ang priority. Ang priority niya, apat. So, ano ito, Nico? Iyo po ang tunay na sana all. Yun ang tanay na sana all. Kasi apat. Ano Yan. ito, Nico? Family? Anong pigkuka mong kurso, Money? Aldrin? Tig ko ako po, BSED English po. Second Friends. Uy! Partner, mapapalabang ka. Nata, BS and English. Okay. BS Ed, major in English. Okay. Graduating na Anong po year na? kami. Graduating na po. Graduating. Graduating. Apo. Okay. Partner, tawang taki pagkakataon na interviewon mo siya, English ka mong duwa. Okay. Kasi Ako BS na and naman, English partner. eh. Basta talaga BS Ay Ed. basta major in Filipino, ipaubaya mo sa akin. Sige. Pag major in Filipino, akong bala dyan. Ka Pag talaga? major BS in English, bala na ka mo. Oh. Sige. Ano nga ni Aldrin? Po. Do you believe in destiny? I believe in po. I believe in Destiny. why? Without further explanation, I do believe. So there's no why and ifs. Wala na po. English. There's nothing ifs and whys. Ngaranga ka na naman, Napalaban ka, partner. What is your frustrations in life? What are may S yun ah. So, every person has a lot of frustrations in life po. What are I, those? as a student, my frustration nowadays is really the online class. So it's hard for you. Yeah. It's hard for us. I know that it's not only me who suffer struggles in online class because there are students who are complaining that they struggle in the strength of the signal po. Especially those who lack in financial matters. So and how the you support. manage that kind of struggles and problems? So I have nothing to do po but to adapt the new learning modality. So instead of giving up, I do pursue. Yeah. Medyo. So hindi ka nawawalan. Ano na, partner? Bakit ka nagtatagalog? Miko, English ka, partner. He said that he will pursue despite of struggles and difficulties because all he wants is to finish his study. Okay. And because of that, we gave him Here's your the prize! tablet. What can you say to Congressman Saldi? Because he gave you this. Actually po, Actually, nakabot niya na eh. Ang importante dyan, Actually partner, po. we are the world. We are the children. Actually po, dahil ko man talaga aram. English pa din. English pa din. Saka na po, naubusan na ako. Naubusan na, partner. Dahil yung mensahe mo gustong ipaabot kay Congressman Saldi in English. Actually po, dahil ko man talaga aram ining Action Call Center. In na- English. Actually po, I don't know that there is a presence of Action Call Center. And naaraman ko lang po yan
Si Eduardo Casaol po. Si naalala. Eduardo Casaol. Tigtaraman niya po ako. Tinag ka niya or word of mouth? Pigtag niya Now po ako. I know. You have only half sack of English. Naubusan siya pati ka bang ang sako. We understand, Okay. partner, that we are still under pandemic. Yes. Pandemic man. Sa Yeah. punta na sa ano, Nico? Iyo po, iyo Okay, po. tama? Ayaw po, So sa imo tama. magagamit ini, and paano makakatabang sa imo ang regalo sa imo ni Congressman Saldi? Ay, dakulaon po ang tabang kaini po. Ang cellphone ko po, naglalag na po. Pag po ako nag-create kay mga documents, kay mga Naghahang na. recordings, naghahang na po. Tapos dipisilo na po makasabay sa online meetings. po. Nagiling sa imo si Congressman Saldico. Anong mensahe mo sa iya? So unang-una po, maraming salamat po. Nagpapasalamat ako kay Bicol Party List Representative Saldico sa pagtao po sa akin ng chance na makagana kan brand new tablet. Lubos po ining makakatabang sa ko asin sa akong pagklase po. Sa mga nagmamaawat man po na makagana or makakuaki brand new tablet, magsunod lamang po sa mga kasimpleng mga paagi. Inot po, i-share po ang live episode kan Action Call Center. I-like man po as in i-follow ang official Facebook page kan Action Call Center. As in mag-comment po sa live episode ninda kung nata ka mo deserving na magka-igwanin tablet. As in daiman po paglingawan na magtagki 3 to 5 Facebook friends. Ayan! Ayun! Di na ako napagal partner na imbitaran ang sa tuyang mga estudyante na nakaantabay dyan. Salamat sa imo, Aldrin. Asin, mabuhay ka. Salamat po. Ngunyan partner, may nanggagana na. May nanggagana. May manggagana pa. Yan, partner, past tense. May nanggana na. May manggagana pa. Ayan, Tatabang na. Kasurog pa mga ka-action ang sa tuyang tablet winner. Ngunya na pagkal daw siya si Tracy Jasmine Broca. Ayan, congratulations, JC Jasmine Broca. Tracy. Jasmine Broca. At sa iya partner na mensahe uya. O, ipabasa mo. Ikaw Para di ka magbasa mapagal. ta alawigon. Ano ang mensahe niya? Ayan, basa hatabi. O yan ang mensahe niya. Ano ang Uya. naging mensahe ni Tracy Jasmine Broca? Ayan. Englisyon mo habang pigbabasa mo. Pero dipisilon po ito. Ano? Ang apod ka yan. Alimbawa, ngunyan, absent kami. Di kami nag-host kang programa. Alimbawa, ikan host. Ikan magbasa. Sige. Marhay na apon po sa Indogabos at kay Congressman Saldico. Ako po si Jasmine Tracy H. Broca na desididong nag-ieskwela ngunyang paabot na grade 12 po sa Bicol College. Naka-star po ako sa Binitayan, Daraga, Albay. Kami po ay 5 magturugang na ubos po nag-aadal ning marhay. Ang matua po sa Muya ay 3rd year college. Ang pangduwa po, 1st year college. Ang pangtulo po ay ako, maga-grade 12 po ako. Pang-upat po, grade 8. Ang pang-5 po ay grade 6. Ang trabaho po sa ama ko ay family driver at si mama po ay sa bahay po ang nag-aasikaso po sa amin. Makikita ko po ang tanglay ning mga gurang ko para sa paeskwelahon po kami ay kami po nag-aadal ning marahay para maibalik man sa inda maski puro papawno ang sakripisyo na nagibo ninda sa Muya. Nga na pong panahon nakikita ko ang paghihirap sang gurang ko na matawan kami ning mga gusto namon bawat saro. Pero nakapos man po kaya po naghahangad po ako ning tabang. Minsan napagalman po ako sa sitwasyon ngunyan pero po mas pagal po sugurang kakatrabaho kaya naga-eskwela po kami ning marahay para sa maabot na panahon. Matabangan o maibalik man po namon ang sakripisyo ninda po. Bilang isang estudyante at usad na akos na may malasakit sa mga magurang ko, naghahangad po ako nintabang sa Indo, Congressman Saldico ng Ako Bicol at Action Call Center na matabangan po ako na ma-providean po ning gadget para sa online class. Ang cellphone ko po ay basag po sa may camera at naghahang naman po, mapagalon po bilang isad na estudyante na maparasana po ng nanaghahang po siya. Pag napili ninyo po ako, dakulaon na pong kaginhawaan sa Muya, tadi lang ako nakakagamit pati ang mga ipagmud ko. Karapat dapat po akong manggana ta ako po ay honor student at desidido pong mag-eskwela na makatapos para makatabang sa mga magurang ko. Ayan. Sana all. Ayan. Sabi niya, sana all. Oo. So, ang cellphone ni Tracy
para sa ana partner nagahang pa. Nagahang pa. Kaya dakulang Ang kataban sa iya pasapatikan partner. ko yan niya, ang pasapatikan cellphone niya sa may camera. Sa may camera. Oh. Di paano na kayo na sa imong pagpuro picture, pagsuro selfie. Kaya ini, congratulations Tracy Jasmine Broca an sa imong raot para sa anang cellphone. Masasalidahan na ning brand new tablet. Alaton mo lang, Tracy, tamay maapod sa imo na stop kan Action Call Center kung paano mo makuha ining sa imong ginanahan na tablet. Partner, may abiso an APEG. Ano ang sabi? NGCP emergency interruption. Buong 2nd District of Albay Yan! affected. O buong 2nd District, ha? So yan. Ang masaklap lang sa imo, nagputok pa ang Sa transformer. Muya, nagputok pa sa transformer So, sa may gusto EMs. sabihin, makakabalik na ang kuryente sa Muya, mahuri ka. Route and transport. Cut off overhead ground at EMs Barrio Albay. Konektado ka ni an Narumduman ko pagtaraning nung partner, so barangay. nagagad sa kutabang na naputulan na piyo, akong pigdadagitan mo niya. Naputulan din kuryente. Kan Sabado. Mapa-interview sa imo. Nagkakuha na dapat ma-interview da so kuwang kambapa, presidente. Mahalat siya kung ano ang ano kan ba? Ngunyan, di pa man nakay, sabi ko saga. Pero Day mo yun na nga, isingit. Day ko na isingit, sabi ko saga, pero tinaram ko na sa kuha. O pigdadagitan. Nadagit sa imo partner. Antaram sa kuya, maluya ka mampalaan. Di, reply ko, opo, maluya sa na ako tabi. Pero day man ako naputulan kuryente, maski maluya ako. Ayun, tama ito partner. Minsan marayan maluya partner. As in, may kapusgan pa. Kung minsan talaga partner, ano, matabang ka na sa naikapak niya. Igo kayo mga tao partner na day mo na pagbigyan ang sa indang kagustuhan o Besa na. kagadan, maraot ka na sa pangiling. Lord, patawadin mo sila. Hindi nila alam ang kanilang Patawarin mo ginagawa. sila. Ayan. Yan. Importante partner, naging maray ka sa inda. Partner! Oh, may manggagana rin kas! Mapi, niya ng pagkahaponin 1,000 pesos! Oy! Ini partner na sa tuyang mga pipilion, so mga nagpaabot ini ning komento, reaksyon, as in pagbati through comments sa tuyang live Facebook. Ang pagkakaiba pati ko niyan, wara po nin malita. Direktangon niya ng garapon. Direktaan garapon. Ano nangyari? Ha? Ang balita ko partner, so malita puon kan kuandig di. Medyo nawawara. Nakata ito. Ay, may nagkanya-kanyang purot ni Pigla mo dyan ka, boss. Paano? Nakulon ang Inda. lawga to partner. May electric pan. Hindi ngayon malocate kung nasaan yung pinag-interesan yung malita partner. Bako, maleta ang pinag-interesan partner. Sulaog. Sulaog. Imagine mo, nakulunong kilaog. So, nananawagan po kami sa sino mang may magandang loob na makakapagbalik po ng maleta. Bata epektibo ang pagapunan digdi. Di ba? Kansaro, nawawara si Reggie. Nakabalik tulos. At si Miss Russell po ay nakahandang magbigay ng pabuya sa sino mang Ayan. makakapagbalik ng maleta. Ilan ang nakapatong partner? Ah, Nakapatong 20, sa... 20. 20 lang? 20. Pantalpakan yung partner. Nakakaksan! Okay, may Ay, wagang sa tuyang garapon. winner ko niyan! Nasa kamay ni Miss Russell ang may wagang garapon. Ayan. Miss Russell, pasok! Ulo pa lang yun. Ay, si Kuan ang pabunuton ta. Si Papilion ta. Ulaon ta digdi. Tangan eh. Si ang Budots King ng Libon Albay. Si Aldrin. Revilla. Aldrin Revilla, pili na. Sa imo na kasalalay, ang kaswertihan kan sa tuyang. 1,000 ang manan. 1,000 1,000 winner. pesos. 1,000 peso winner! 1,000 Hali pesos. sa 0963 0963 658 4655 4655 Roger Barakel. 584. Okay, tama. Si Roger Barakel. Uy, perminin nagdadangog. Asi nagpapadarakan sa iyang mensahe. Ayan, nagri-ring na partner. Uy, partner, balita ko, ang BRTTH, ma-lockdown talaga. Ayaw baga, sabi. Bago lang da, next siguro ma-start na sa aga. Ah. Maray na pagkahapon! Roger! Hello po. Ano pinigay mo, Roger? Seraya po, si Roger. Ay, si Roger! Seraya po. Sa Iraya! Nag-ano sa Iraya? Nagtatanaw. Nagtatanong. Ikan agum ni Roger. Iyo po. Anong pangalan mo? Alma Barakil po. Alma Barakel. Taga-sain ka mo, Alma. Taga Bunga po. Bunga, Bakakay, Albay. Upper o lower? Lower po. Lower Bunga. So, ang lower partner, digdi mo na. Sa baba, sa baba. Bago magduman sa may inutan. Sa baba kan upper. Parang upper kibungbungan. Yan. Sige. Tabi, nanay. Ano pangaran ni nanay? Alma. Alma, nanay Alma. Ano tabi ang sa imong pinagkakasibutan mo niyan?
Wala man po. Pero si Roger, ano ang pigtatanong pala duman sa Iraya? Ano po, mga gulayan, hantak. Antak. Oh. Antak. Maray man talaga si Roger manay magtanom? Waraywan. Piran akin nindo? Tulo po. Maray talaga magtanom. Ayan, tulo ang tinanong sa imo ni Roger. Kumusta man ang mga bunga? Waraywan. Ay, maray man. Tabi, sa pagkabuhay nindo, nag-asa ka mo lang duman sa mga tinanong ni Roger. Iyo tabi. Kumusta ang buhay mo niyan? Masakit? Iyo po. Bistado mo sa imong kaulay ngunyan tabi, nanay. Iyo Alma. po, si Ma'am Rin po. Uy, si Ma'am Rems. O, ini ka partner ko si Sai. Si Sir Joshua po. Ay, talaga. Talaga. Dahil dyan, nanay Alma. May maray na bareta. Istoryahan mo na lang si Pai Roger. Oo. Sabihin mo, Roger, umuli ka na Roger, tananggana kanin. 1,000 pesos! Ayan, congratulations, Ate Alma. Ano tabi ang masasabi mo sa regalong atong tabi sa imong 1,000 ni Congressman Saldi kan ako Bicol? Salamat po kay Congressman Saldi ko tapos sa action ko. Ayan. Ayan. And ako Bicol, siyempre. Ang ako Bicol manay ay katabang na. Kasurog pa. Ay, talaga. Tunay na dayupot partner na tagapagsuporta ka na ako Congratulations, Bicol, si Nanay Alma. Alato na lang nindo ni Roger. May maapod po sa indo na stop kan action ko kung paano makuha ining 1,000. Ano po? Iyo po, salamat po. Ayan, congratulations. Alma and Tatay Roger Barakel Kan Lower. Bakakay. Bongga. Ay, Bongga, Bakakay, Bakakay, Alba. Albay. Mga Barakel talaga partner, mga taga-Bakakay. Basta B. Si Tatay Elmer, dati Basta mga B, Elmer. ang mga B yaon sa Santo Domingo BC saka partner, BNC. ang C kadaklan sa Malinaw. Oh, dahil sumungig mga katrabaho din ako dyan eh. Tabako, Cardenio, Malinaw. di ba? Mga letters din yan. Kasulya, yaraw din dyan. Alright, partner! Napaugmataan, mag-agong partner dahil dito sa... Ko. Ko. Taga Bakakay baga. Ko. Iyo. Ako, ika, kita, sinta. O paano man manggana ning cash partner so iba? Kamo dyan mga ka-action ha, sa mga nagmamauot man manggana nin 1,000, pwede ka mo manggana nin 1,000 sa good 5,000. Kinakaipuan lang nindong i-like at sa muyang official Facebook page, Kan Action Ko Center. Ipadaraan sa indong komento sa samuyang live episode ko na kinakaipuan nindong manggana. Dahil paglingawan ibugtak-an sa indong telephone number, tanganing in kaso ka mo manggana, madali ka mong apudan. And syempre, magtag ka mo nin FB Friends. As in, i-share ang samuyang live episode. And duman naman po mga kababayan sa mga kababayan ta na may problema sa buhay, problema medikal, problema legal, so mga arugan mga nagdudulok digdi na may problema sa ospital, sa mga bulong, sa mga legal na problema, arugan mga day pagkakaintindihan, may mga chismosa na kapitbahay, may mga nang-aapi na public official, may mga agencies de gobyerno na day nag-action kan sa inyong problema. Anong dapat gibuhon? Partner, sa indong dapat gibuon mga ka-action kung araw gato sa mga nababanggit ni partner sa indong nai-experience ngunyan, kinakaipuan lang nindong ireklamo yan. Pasiring kamo digdi sa tabang ora mismo. Asin kung kamo may mga kaagadan medikal, pasiring man girare kamo digdi. Tego kami ning staff na maakomodar sa indo. An sa muyang opisina, ang lokasyon digdi sa Embarcadero de Legazpi. Syempre, sa mga dayman na makaantos digdi, makadigdi, bukasan sa muyang FB page, ipaabot ang sa indong mensahe. Siring man, sa sinabi ko, may staff kaming maakomodar para sa indong tangani ang sa indong problema, reklamo, maaksyonan sa tabang yan, kang tabang ora mismo. Arog kan kamautan ni Congressman Saldi ko na ang programang ini makapagserbi and makapagtaong ayuda, makapag-alalay sa mga kapwa ta Bicolano. Partner, inabot na kita kan oras. Tanganin kitang paramihan tras na magpaaram. Sa liwat, magribahan kita sa aga pares na oras, asin pares na programa. Kami ang sa indong nakairiba, iba, Remy, Araneta Mendones, ang mga Salvador kan Bicolanja. Ako mampun sa indong lingkod, Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez. Salamat kan sa indong pagantabay. God bless and mabuhay. Maray na pagkahapon, asin, salamat.